Nagmayat ti ubrak Lukas to'y nga agdi gusak Tay sabon ti pagay-ayama Tangamin nagpagpagalisak Paturay ko nga aglablabutab Tay galis na nakamay mayat Sabay apiras, sabay ramas Agayayam sabon na kaganganas Ganasek unay ti agsabon Amin nga abot ko kenlik kaong Sabon akpay daytoy agong Dagitoy kikit inak idoron-doron Sabon akpay daytoy kibong Sabay kirkir puseg ken pusong Sabon akpay tuy barokong Sabay selang sakto itumudong Nagganas tiyak digos Agay ayam iti sabon Aglalo no iyaradong Ipababa ipangatong O sabon nagmayat ka O sabon makapabang arka O sabon makapangiit ka O sabon kaay-ayo ka Nagmayat ti ubrak Lukas to'y nga agdi gusak Tay sabon ti pagay-ayamak Tangamin nagpagpagalisak Paturay ko nga aglablabutab Tay galis na nakamay mayat Sabay apiras, sabay ramas Agayayam sabon na kaganganas Ganasag unay ti agsabon Amin nga abot ko kenlik kaong Sabon akpay daytoy agong Dagitoy kikit inak idoron-doron Sabon akpay daytoy kibong Sabay kirkir puseg ken pusong Sabon akpay tuy barokong Sabay selang sakto itumudong Nagganas tiyak digos Agay ayam iti sabon Aglalo no iyaradong Ipababa ipangatong O sabon nagmayat ka O sabon makapabang arka O sabon makapangiit ka O sabon kaay-ayo ka Nagmayat tiyak digos Lutay sabon ti igos-gusugos Tay galis na nakalamlamuyot Nagganas nga iapros-apros Aglalo no peke-pekel Kadagiti mas-masel Akyat ka nga kaslaag Sugel ganas ti sabon na kamay mayat Ikaten at gagatel O sabon makapangiit ka O sabon kaay-ayo ka
Itan bakit pututan ka manen, barbaring lumatsambaanen. Arapaap mo guwapong ubing, ay iaplag mon dayta ikamen. Naididamo pinutot ko, basbasul mo no di unay gwapo. Kinit daw mo nga ihaf-haf ko, nagmaayan na tomboy di putot ko. Di may kadua binukelta, kinit daw mo nga ipulpak ta. Daksang gasat ta nalobat ka, nagmaayan na lupid di anak ka. Di may katlo binukelta, pur Diyos santo iskandalosa ka. Tangiwak mo kun kunakken ka, nagmaayan na bakla di anak ka. Di may kapat abungan ni ayat, ay nagbayag di in narikap. Pinasikik ken binaliktad, gimurilya met itsura di anak. Di may kalima binukelta, agkukurot at pistit langana. Jakayat idingem mamilit ka, tay putot ko at dakurkurang na. Awan metlaeng ti maperpektan, abungan ni ara sa astan. Posisyon ta binabalbaliwam, gustong unay style akaratilyan. Di may kanem binukelta, ginit daw mo nga sikat agubra. Nagtugaw ka kasla kabalyera, tay anak ko kabalyot langana. Di may kapito pinutot ko, duwata darling di nagplano. Kinid daw mo ngay irapido, nagtatarot-tot meten di utot mo. Di may kawalo abungan ni ayat, agkan kanta ka nga agkumkumpas. Pinabatok na puray no na abgad, daksang gasat na kaya nakat mangalap. Di may kasyam inaramid tamanen, kinunam idi maudi daytoyen. Tatipot no na umaakmeten, nagdisbumbar payen daytoy armasen. Idi dakkelen tay maikasyam, himiritak sa nga pulwen talaktan. Kalpasan na kat palaygit kan, pututan ka bakit isuti endingnan. Inasakit unay anaken ko, pangit amin anaputot ko. Guwapo akmet kun kunatoy naken ko, kenday to'y breed ko medyo mistiso. Di atapek ama kaiga po, anaturgi amin aputot ko. Ni bakit ko agmil milagro, kasugpon ko gayam ni atanod ko. Ni bakit ko agmil milagro, kasugpon ko gayam ni atanod ko.
Sukit akon ko'y lubungin, jak pa'y naramanan, jak pa'y naramanan, tay kung kunadaanan nanam. Kunaday di mamang, ay nabaklaing kakadramanan, ramanam tay nananam, tay hotdog nga buukan. Ay nakitak tabo, ay nakitak tabo, ay nakitak tabo, ksit mo nga maselan. Nagganas nga mol, nagganas nga mol, nagganas nga mulaan pa garden. Kautek man tabols, kautek man tabols, kautek man tabols sa pin mo. Ay nagpuskol taur, ay nagpuskol taur, ay nagpuskol taur, kids ni mudrang mo. Sukit akon to'y lubungin, jak pa'y naramanan, jak pa'y naramanan, ay kung kunadaanan nanam. Kunaday di mamang, ay nabaklaing kakadramanan, ramanam tay nananam, tay hotdog na buukan. Nagpudot takap, nagpudot takap, nagpudot takap, tinga kaprito. Nutnutek man tabo, nutnutek man tabo, nutnutek man tabo, kasit akinaldo. Intaman agsal, intaman agsal, intaman agsal, ati pandanggo. Ay nagimastaso, ay nagimastaso, ay nagimastaso, pas ni pudrang mo. Sukit akon ko'y lubungin, jak pa'y naramanan, jak pa'y naramanan, tay kung kunadaanan nanam. Kunaday di mamang, ay nabaklaing kakadramanan, ramanam tay nananam, tay hotdog na buukan. Ramanam tay nananam, tay hotdog na buukan. Nagkyomas. Bumangon
nagkakilala, isang matandang dalaga. May nakilala sa social media, lalaking macho, batang bata. Nagpadala ng maraming money dahil mahal niya daw si baby. Ang di alam nitong si Ale, fake na lalaki pala si pare. Noong araw na nag-meet sila, laking gulat niya at pagkadismaya. Ang macho na nakilala niya, peke pala ang patutoy niya. Isumbong kay Idol Rafi, go na kayo kuya at ate. Kung ikaw ay inabuso, ililigtas ka ni Rafi Tulfo. Isumbong mo kay Rafi, kahit sino dito pwede. Basta nasa katwiran ka, sigurado tutulungan ka. Kapag ika'y naagrabyado, isumbong mo kay Tulfo. Pero pag nagsinungaling ka, ikaw ang papagalitan niya. Ito namang si lalaki, dumulog kay Boss Rafi. Gusto niya ang asawa niya, makipagbalikan na sa kanya. Pero itong asawa niya, ayaw nang sumama sa kanya. Kaya itong si lalaki, umiyak sa National TV. Ang sabi ng asawa niya, tatanga-tanga raw kasi siya. Pinabili siya ng hotdog, footlong ang binili niya. Sabi nanay ko, hotdog, pinili mo potlong, potlong, potlong. Kung kay Idol Rafi, go na kayo kuya at ate. Kung ikaw ay inabuso, ililigtas ka ni Rafi Tulfo. Isumbong mo kay Rafi, kahit sino dito pwede. Basta nasa katwiran ka, sigurado tutulungan ka. Kapag ika'y naagrabyado, isumbong mo kay Tulfo. Pero pag nagsinungaling ka, ikaw ang papagalitan niya. Merong ding isang binata, may nakilalang dalaga. Maganda, sexy at maputi, flight attendant ang trabaho niya. Sa Facebook nagmahalan sila, nag-love making, nagmaryang balat pa. Ang di alam nitong si Pogi, nanay pala ng girl ang kachat niya. Isang araw si nanay nagbanta, iskandal ni Pogi ikakalat niya. Kaya agad itong si Pogi, sumigaw ng help ni Sir Rafi. Isumbong kay Idol Rafi, go na kayo kuya at ate. Kung ikaw ay inabuso, ililigtas ka ni Rafi Tulfo. Isumbong mo kay Rafi, kahit sino dito pwede. Basta nasa katwiran ka, sigurado tutulungan ka. Pero kapag nagsinungaling ka, ikaw ang pa
Doon ka, pinapahamog palang katawan mo sa isang pulis na yan. May problema pala kayo. Among Yan, nga raw. nagpapakasarap ka yan. Among nga raw. ron. Hindi ko nabaalan doon sa hotel na pinuntang yan. Kahit anong lalaki, magdududa na din yan. Katangaan na yan, pag wala kang ginawa doon, posible na di ka bumigay doon, hotel na yun. Ano ba gagawin nyo doon? Magpaglaro ng jackstone? Pinagabrot ko to'y asawa, tapno laing rumang ay panagbiyan. Iti nagawid at meten na uray, iti sasangpet na ijay balay. Among ngarut, ha, una pinalaing na asawa, ipatangken na di kinaulbot na, isungain rapi tulpuk isuna, at danang ipasat ladawan da, sa bali alalaki ti kadwana, nakiktutak iti iti nakita, sogo na ito'y iti panakunak. Among ngarut, ha, una pinalaing na asawa, tetepela kung dahil tuwirik na, baka maarabis kung tuy asawa, nangan ka nag-istorya, awan sa bali nga inaranida, grilled chicken pie with rice di kinanda, narabawa palusot na ita. Nagpakawan kanyak to'y asawa, ngem to'y rik nakasladya kung maawa, jak maaklon pa ng lukluko na kanyak, balang kantis unay to'y asawa. Among ngarut, ha, una to'y nalaing nga asawa, imposible nga awa na pasama, alangan nga ang jackstone dalangin di ko na, nangan ka nag-istorya, awan sa bali nga inaramid da, grilled chicken pie with rice di kinanda, narabawa palusot ay ita. Among ngarut, ha, una to'y nalaing nga asawa, at dalang arudan ti ebidensya, di na paila amin ang ti basul na, nangan ka nag-istorya, awan sa bali nga inaramid da, grilled chicken pie with rice di kinanda, narabawa palusot ay ita. Among ngarut,